Ah, bebe. Ay! Okay, habang abala si Boss GSM at yung kapatid ko, no, nag-uusap sila tungkol sa online selling. Syempre, ito yung pagkakataon ko mga kaning para gawin ang aking malupit na prank at kagaguban para kay Boss GSM. Kilala nyo naman ako mga kaaning. Pinakaayaw ko sa lahat. Yung sinasaktan ako, pinapahiya ako, at higit sa lahat mga kaaning. Yung inaargabyado, yung mga Team Edmond. Alam niyo mga Team GSM, wala sa bokabularyo ng mga Team Edmond na magpatalo sa inyo. Tandaan niyo yan. Pero na ipapakita sa inyo mga kaning. Nakikita niyo ba ang ipinapakita ko sa inyo mga kaaning? Opo mga kaning. Sa po itong palaka mga kaning na talagang kinakatakutan ni Boss GSM. Easy. Talon ng talon eh. Talon ng talon. Easy ka lang. Mamaya tatakutin natin si Boss GSM. No? Tutulungan mo ko para makaganti sa kanya. Alam niyo mga kaning, shoutout kay Boss Kel tsaka kay Boss na tinulungan ako para kumuha ng poison frog kagabi pa, no? Kagabi ko pa binabalak itong prank na ito para sa kanya mga kanin. So maraming salamat kay Boss Kel tsaka kay Boss Nog. Anyway mga kanin, paano ba yung execution ng prank natin para kay Boss GSM? Mamaya mga bandang 3 o'clock or 4 o'clock po mga kanin. Siyempre magme-merienda kami ni Boss GSM. Gagawin ko mga kanin, tatanungin ko siya kung gusto niya ba ng magpag-grab sa Jollibee, sa McDo, Chowking. Pero mga kanin, yung pagkain niya ililipat natin sa plato. Tapos yung lalagyanan ng kanyang pagkain, doon natin ilalagay yung palaka. Ipinakita ko sa'yo. Sipin nyo mga kanin, bubuksan yun ni Boss GSM. Pero ang inaakala niyang pagkain na naghihintay sa kanya, hindi, palaka ang bubungan at sasalubong kapag binuksan na niya ang nalagyanan ng kanyang pagkain. So doon natin bibignan kung anong magiging reaksyon ni Boss GSM kapag nakita niya yung palaka pagkabukas ng kanya nalagyanan ng pagkain. Alam niyo mga kaning, takot na takot pamantin yun sa palaka. As in mga kaning, nangingilabot pa talaga yun. Nakikita mo, nagtataasan yung mga balahibo niya kapag nakakakita siya ng palaka. Yung palakang kinakain pa yan ha. Palakang kinakain. Paano pa kaya ito yung mga poison frog, no? Paano pa kaya kapag yan? At sana tumalon sa kanya mga papunta sa kanya. Parang takot talaga siya mga kaning. Gusto mo pala ng gantihan ha? Yan. Ito na ginihanda ko sa inyo para sa mga Team GSM dyan. Sa mga Team Edmond dyan, wish me lang. Sana mapagtagumpayan natin yung prank natin at pagganti natin sa kanya. Para naman madala na yung mga Team GSM dyan. Kala nila siguro hindi tayo gaganti. No way! No way! Alright, let's go guys! Excited na ako sa prank na to mga kaning. Makaganti na rin tayo mga Team Edmond! Okay, lagay muna kita dyan. Mamaya mag-order ako. Babalikan kita dyan ha? Balik ako dyan mamaya. Anong oras na? 4 na, bebe, oh. Hindi ko ba nagugutom? Ako ba tatanungin mo? Siyempre nagugutom ako. Sabagay, lagi ka naman gutom. Kaya tingnan mo yung tiyan mo, lumalabas na sa crop top mo. Oh. Okay lang yan. Buti Ikaw, na- binubusog mo ko lagi, tapos ngayon nagtataka ako bakit ako tumataba. Pero kahit mataba ka naman, hindi ka naman talaga as in mataba eh. Sexy ka pa rin naman. Oh, tingnan mo. Oo. Ikaw. Ba yan, ha? Anong gusto mo? Jollibee, McDo, Chowking, Burger King? Oh. Jollibee, gusto ko Jollibee. Jollibee? Bakit Jollibee? Gusto ko sa akin eh. Ano bang meron ngayon, bebe? Ba't ka nag-order? May gusto ka, no? Anong gusto? Hindi nga, bebe. Ang content natin ngayon, para sa iyong kaalaman, mukbang plus Q&A. Q&A? Oo. Paano yun? Paano yung magiging ano? Yung Q&A natin sa isa't isa, no? Yung tawag dito, yung mga pwede nating itanong, halimbawa, kung bakit mo ba... Casual questions lang. Halimbawa, kung bakit mo ba ako sinagot, ganun, di ba? Habang kumakain tayo. Sige. Sige. Gusto mo manok? Oo. Chicken, tsaka... Ikaw. Gag. Joke lang. Di ako Kahit pwede. ano, kahit ano, basta chicken. May chicken, bebe. Okay na. Sige. Pag-order kita, ha? Okay, tama po ba ang pin location nyo? Yes po. So, yan po mga kanin. Papunta na po ang ating driver, bebe. Abangan ko na siya. Okay?
Silent, quiet. Tita Jessie, maliriw. Let's go guys, this is it. What will you say to Papa Mon? Alam mo, Okay, baby ko. alam mo anong ginawa niya? Ah. Kumatok siya sa pinto. Ang lakas-lakas. Nung una, hindi ko narinig yung una niyang katok. Tapos pinakalakas niya, Tita Jesem! I saw Jollibee! Parang hindi siya bantay. Pantay siya. Bantay siya, sigurado ka. Yung cellphone lang yung hindi pantay, pero pantay naman yung angle. Angel? Yes! Angle. Baby ko, tara, later muna na. Later, I'll give you spaghetti na. I'll buy you spaghetti. Pagkatapos ng vlog namin na, baby ko, kiss mo na ako. Oh, kiss mo muna si tita. Oh, kiss. Oh, pagkatapos namin, titira kita ng spaghetti, ha? Pati jolly hotdog, no? Pagkatapos ng vlog namin, no? Tatawagin kita, no? Sige, bye-bye, baby ko. Ba't parang kubit yung cellphone? Yan, okay na. Yan. Check mo muna yung mga pagkain, kung okay na. Paharap natin dito, di ba? Check mo muna kung okay na. Oo nga. Oo. O, tapos yung isa pa. Yung iba. Yes po. Yung hotdogs. Yes po. Isa naman. Pala ka, putang ina na gago! Isa! Sige! Tawag na yun! Ilayo mo yan! Tingnan mo muna! Oo! Tingnan mo! Iba na! Sige! Tingnan mo! Hindi mo mahulog yung aircon mo dito! Alisin mo na yan! Isa! Ipag yun na nakakagawan! Ito na! Okay! Ito na! Tama na nga! Alam mo, parang kayo ang takot nito eh. Pag parang tayo, ako na-control ko yung fear ko. Ali, ako bisa! Andiyan lang To! Puta, ano yun? Di ba nga nakakawala yung palaka? Tingnan mo na, masira na lang dito! Nung una natatakot ako, hindi ko nahawakan yung mga ganitong palaka. Ay, Pero nung hinawakan ko, tinignan ko, wala na, hindi na ako nandidiri. Ayan, dadayo Hindi na ako ko pa rin. nandidiri. Ay, Umilang ka muna, tingnan mo lang. Upo ka dyan. ayoko umupo! Upo ka dyan. Ayoko umupo! Dito to. Kapag tinignan mo ng matagalan to, mawawala yung takot mo sa mga ganito. Ako ganito din eh. Sa mga palakang ganito, pero yung kinakain niya, hawakan ko. Ito hindi Ayoko. dati mo hinahawakan, pero ngayon nagawa ko. Ayoko. Upo ka na, dali. Ayoko. Upo ka na! Ayoko nga, Wala. ipagkita nyo na lahat sa akin, pati ibis, wag lang yan. O sige, upo ka na. Baka ako, titignan ko lang kayo meron Alisin. akong ganito. Alisin mo lang yan, Ayoko alisin nga. mo lang yan. Ayoko Tinutulungan nga kita eh. Babaya! Ang kulit eh, sabi na nga ayoko. Eto na nga, alisin mo. Ayoko na nga. Ba't ka umiyak? Ayoko nga yan eh, ang kulit-kulit mo. Yung naluluwa talaga siya mga kanina. Ayun na, alisin na. Ayoko nga, ayoko Huwag kang nga. worry, huwag kang worry. Hindi ako eh, ayoko nga eh. Ayoko nga, kulit naman ito. Para nga makakain na tayo. Eh, hindi ako kakain, hindi ako kakain. Nung una kang pagkatingin mo, ba hindi ka man nga
parang di ka mga natatakot eh. Ayoko nga. Pwede na, gila. Ayoko. Alisan na natin. Hindi. Alisan na natin. Ayoko nga. Ayoko, hindi. Isa. Ayakisip sa'yo. Opo ka. Ayoko. Ikaw upo. Ikaw upo. Bahala ka. Upo ka na. Ayoko. Tignan mo, parang ang baliw. Umiyak ka kanina, ngayon tumatawa ka. Ayoko nga. Paniwala. Upo ka na. Eh. Paano tayo magsisimula? Paano mo kakainin itong napakasarap na chicken joy? Burger steak, spaghetti, tsaka yung jagad mo kung umiyak ka. Pero, ba't ka umiyak, gago? Ayoko na nga. Tangina mo, parang kang parang ginagawa ng candy ka. Tingnan mo lang ako, tingnan mo. Tingnan mo, bebe, ayan ha. Gago, hindi pa nga tumatalon. Hindi pa nga tumatalon, gago talaga. Alisin mo na yan! Tapon mo na! Wala man akong ginagawa. Ba't ka umiiyak? Ano ka po nang ini? Oh, bebe. Ay! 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 Puta na, sinilay ko na. Ayoko na sabi! Sabi mo lang ayoko na! Ang kulit-kulit mo! Huwag ka alis! Eh, makakaling pala ka. Yun, babay na. Salamat sa pananap ni Boss JSM. Akala ko bang gusto mong gantiyan? Ha? Nangaasar ka tapos pag iuwi na asar, napipigon? Eh, huwag ka na umiyak. Sorry na, baby ha? Sorry. Sorry na. Sorry na. Umiyak na. Pero kain na tayo. Kain na tayo. Mag-isa mo. Kain na tayo. Ikaw na nga mag-isa mo. So, paano ba yan, mga Team JSM? Akala ko pa tinay yung boss nyo. Tinay yung boss nyo. Yan ba yung sinasabi yung bossing nyo? Yan ba yung sinasabi yung matapang? Lumalaban? Bakit kayo? Tignan nyo siya. Iyak na iyak. So, shoutout muna tayo mga kanino. Siyempre, mamadili natin yung shoutout na to kasi bukod sa gutom na ako, di ba? Susuyo pa tayo dyan, mga kaning, no? So, ayan mga kaning, shoutout kay Brent Ethan Salino, sa estudyante ko sa JCFC, at sa anak ko, si Beatrice Reyes. And of course, shoutout din kay Patricia Ann Musni. Shoutout din po kay Jemel Kulabat from Calaca, Batangas. Kay Leonil Princesa. Kay Lian De Asis. Kay Popoy Santikan from Mindanao. Layo pa, ha? Kay Jude Agura. Kay RL Mercado. Kay Miko Salenga. Kay RJ Cruz from Concepcion, Tarlac. Shoutout din kay Jonas Pacificador. Shoutout din sa pare ko na si Jason Brown TV. Kay Rick Omlin, shoutout sa'yo. Shoutout din kay Justin Carl. And of course, mga kaning shoutout kay Sir Rox. Meron po siyang YouTube channel, please. Subscribe na po kayo kay Rockers Isip Vlog. At panghuli po, shoutout kay Peter Paul P. Pahugot. At sa lahat po ng mga hindi pa namin nasa-shoutout ni Boss JSM, alam nyo na, no? Comment down below. Pwede po kayo mag-comment sa TikTok namin, sa FB page namin. Siyempre, mga sa sobrang dami ninyo, hindi naman namin kayo lahat ma-shoutout sa isang video lamang. So, abang-abang na lang kayo sa mga susunod na vlog. Then, keep on comment para makita namin yung mga pangalan ninyo at ma-shoutout namin kayo sa mga susunod na vlog. Alright? Oh, iyak na iyak ng bata. Ano mo, scroll lang scroll kahit hindi man nanonood.
na galit. Iyok yung bara ah. Sorry na, I love you. I love you. Huwag ikaw yan, hindi na I love you to. Nagagalit ka. Sorry na.